Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Reb. Sobrang layo po niyan sa pangalan ko kasi nakikinig din po ang biyanan at hipag ko na kasama sa mga problema ko. 30 years old na po ako. Nag-aral bilang scholar at nakapagtapos ng human resources. Madami na rin naging akong mga achievements. Yun nga lang, dati akong bisexual na puro babae ang karelasyon. Hindi naman po sa pagmamayabang, may itsura naman po ako at talagang mabilis akong matipuhan ng kapwa ko babae. Masayahin daw kasi ako at masarap magmahal. Hindi raw ako boring na kasama. Kaya maraming nagulat nung nag-asawa ako at magkaanak. Tulad ng ibang mga nanay, pagkatapos kong manganak ay nakaranas din ako ng postpartum depression. Sabi nila, mahalaga daw ang tulong ng mga taong nakapaligid sa atin para mapagtagumpayan ito. Pero paano nga ba mangyayari yon kung kagaya ng mga kasama ko sa bahay ang makakasama mo? Mababait naman sila sa kabuuan. Sa katunayan, sa sobrang bait nila, halos sila na ang gumasto sa lahat para sa anak namin. 1 buwan pa lang kami na nagsasama ng asawa ko noon nang bigla siyang nagkasakit. Overfatigue daw, sabi ng doktor, at saka iinom daw ng alak. Bigla na lang siyang nawala ng gana mag-work. Nawala na din ang tiwala niya sa kanyang sarili. Masyado yata siyang na-trauma sa nangyari to the point na pakiramdam ko para siyang nabaliw na ewan. Konting may maramdaman, magpapadala agad sa ospital. Pero ang resulta naman ng laboratories ay puro normal. Weekly yata nasa iba't ibang ospital kami. Nagtatrabaho ako sa Manila noon at kinailangan kong mag-uwian para maasikaso ko pa rin ang mister ko. Nagsakripisyo ako para sa kanya. Mahal ko kasi siya. Kahit hindi pa kami kasal noon, pinangangatawanan ko ang pangako kong mamahalin ko siya at aalagaan. Masyadong mabilis ang mga pangyayari. 1 buwan pa lang kaming nagsasama, nabuntis na niya ako. Kahit masama ang loob ng magulang ko, wala naman silang nagawa dahil buntis na nga ako. Naging masela ng pagbubuntis ko kaya kinailangan ko mag-resign sa trabaho. Dahil walang trabaho ang asawa ko, lahat ng gastos mula pagbubuntis hanggang mga anak ako ay sinagot ng hipag, bayaw at biyanan ko. Sa side ko naman kasi wala namang sumusuporta sa akin. Hindi ko na alam kung ano bang magiging direksyon ng buhay namin. Walang trabaho ang asawa ko at gumigising kami nang wala kahit piso sa bulsa.
Naghihintay na lang kami kung may kakainin. Hindi rin ako makatodo ng kain na kahit gusto ko pa, tinatalaban naman ako ng hiya. Umiinom na lang ako ng tubig para mabusog, lalo na't breastfeeding mama ko. May gusto kang kainin, hindi mo makain. Minsan nga tirador ako ng pagkain sa hating gabi. Yung tulog na sila para hindi nila makikita na kumakain ako. Gusto ko kasi talagang kumain ng kumain. Pero kasi sila ang bumili nun. Kawawang kawawa ang pakiramdam ko. Para akong patay gutom na nagnanakaw ng pagkain. May times pa nga na naiiyak ako hindi sa sarap ng pagkain, kundi sa awa sa sarili. Pero sabi ko, tuloy lang ang buhay. Gigising ako para magligpit ng pinaghigaan ng mga kasama ko sa bahay. Maglinis ng bahay, mag-alihugas ng pinggan, tas ipagluluto ko sila, maglalaba, maglilinis ng pinagkalatan ng mga pamangkin ng asawa ko. Ultimo tuwalya na sila ang gumamit, ako pa ang magsasampay. Pinaghubaran nila na nakakalat, ako pa ang magliligpit. Pag umalis sila at nagpunta ng mall o supermarket, maglilinis ako ng bahay para pagdating nila, pwede na ulit silang magkalat. Yung pinagkainan na iniwan sa mesa, na parang kumakain sa fast food chain, pinagkapihan, lahat ng yun. Ako ang nagliligpit. Kasabay nito ay maghapon magdamag akong mag-aalaga ng anak ko. Ang matindi pa nito, papakialamanan pa ako ng biyanan kong magaling kung paano ako magpakain, maglinis at mag-alaga sa anak ko. Lahat na lang talaga napupuna niya. Bukod dito, puro pa ako utang. Mapa-online o sa kaibigan. Pakiramdam ko, pag online ako sa Messenger, may mga nag-offline. Kasi niisip nila, ayan na naman siya, mangungutang na naman. Ganon. Pero at the end of the day, eto pa rin ako. Lumalaban. Kahit pakiramdam ko, hindi na ako to. Parang nawala na yung dating ako. Pakiramdam ko, ninakawan ako ng asawa ko ng kinabukasan. Kami ng anak ko. Kinabukasan na sa kanya ko, iniasa. Pero parang unti-unting nawawala. Kahit na gusto ko na siyang iwan, hindi ko magawa. Alang-alang sa anak namin. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Lumalaban ako nang hindi ko alam kung ano ba ang pinaglalaban ko. Siguro yung pagiging isang mabuting ina na lang sa anak ko ang inilalaban ko. Na yung buo at kumpletong pamilya man lang maibigay ko sa kanya. Sana po naiintindihan nyo ang sulat ko kahit ang gulo-gulo nito. Kasing gulo ng buhay ko ngayon. Alam ko naman na kahit gaano kagulo, maiintindihan nyo, lalo na ang nanay na katulad ko. Salamat po sa effort na basahin ito at sa araw-araw na pagpapasaya nyo sa aming mga nanay. Tuwing tumatawa kayo, tumatawa din po ako. Kaya tawa lang ako ng tawa dahil ang tawa nyo ay tawa ko na rin. Maraming salamat po. At mabuhay po kayo hanggang gusto nyo. Nagpapasalamat, Reb, isang tambalanista mula sa Bulacan. Always your number one. SM radio station. Love radio.